Oh, ibato mo na dito sa igid. Pak. Wow, ni. Laki oh. Hanapin naglaba ko man na naman. Lama na naluto kasi siguro. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat at mga kaibigan, tayo na naman ay nandito na naman sa igid ng waig dahil lumit na ang tubig sa baha. Ito, mamana na naman tayo. Nandyan sila sa baba at may nakuha daw na paisa para paatas ang mga manunood. Tagalog natin at Ilocano na. O, nandito sila. Oh, ibato mo na dito sa igid. Pak. Wow, ni. Laki oh. Hydro. Ura. Oh, hydro. Wala, sige. Hydro saka anak-anak. Laki niya no. Oh. Kita nyo ang diferensya oh. Oh. 5 fingers yung isa. Napakalaki nito. Oh. Itong isa. Oh. Anak. Upat sila ngayon, kagut po. Upat yung sumisisid. Ayan. Si Jong, ang dating nanisid natin, si Erning, Limar, saka si Pariben, isang kumpare namin. Yan, gaya dati na sumursur tayo sa igid ng waig. Narigat pero okay lang. Napakahagos daw ang danom. Nagre-reklamo na yung mga iba. Sana daw ay sa ano lang sana sa unahan dahil maagos dito. Nagsisignal pa yung flashlight ng isa oh. Kastoy ang kulay ng danong kakabsat na eh. Tata. Masama boy. Nay. Oh. Damot talong nala ni pare. Ito los. Los sama boy. Nakita galaboy soy. Masama makita. Baka madamdam lang niya. Baka wala pang swerte. Baka mamaya ay magkuri na yung supot mo no.
Nandito na naman si Jung, oh. Ito na lang. Kita naman na pinaglaba ka man na lang mo. Kasla mo lang naluto nga siguro na. Imilda pa is. Imilda pa saka shrimp. Isda guys. Sublata mo ni kanakan kakapsat na mo magdigo. Nga minti Jeremy nung sindoblat kami. Muna pa lagi dati takdang. Sakmo pa lagi mapan. Nay, timadang kami ni kakabsat ni. Talaga nga napuggas ka na tinanong. Dahil tapos lati nakalatay kung nadapay dito tilapia ang hydro tatay. Pumano ayun nan. Katukul naman. Bay. Nagawid tayong kakabsat parang nga dalumpay lang. Talagang kuha mo. Nah. Ya, maminsan tumaray. Wag. Ano yun? Okay pa rin. Tagad ka kadua chow. Tulog! Swerte guys. Ang kanang swerte. Tulog Talaga mga kanayong mayat niya. So, dagito service tayo ng pangkada dagita. Di klase di pa na tayo ni. Tadami. Nagtada. Minsan tumaning kakabsat. Mga nakalatan lang. Alright.